Subukan nating provide ng 100 na boses. I hope you like this guy. I'm Ferdinand Leo, former drama talent of Bombo Radio, Philippines, and DCWT, Mountain Province Broadcasting Corporation. Subukan nating mag-provide ng 100 na boses. Punta tayo sa bata. Different voices of a child. Mami, kain na ako. Gutom na ako eh. 1, 2, Mami, kain na ako. Gutom na ako eh. 3, Mami, kain na ako. Gutom na ako eh. 4, Mami, kain na ako. Gutom na ako eh. 5, Mami, kain na ako. Gutom na ako eh. 6, Mami, kain na ako. Gutom na ako eh. 7, Mami, kain na ako. Gutom na ako eh. 8, Mami, kain na ako. Gutom na ako eh. 9, Mami, kain na ako. Gutom na ako eh. 10, Mami, kain na ako. Gutom na ako eh. Yan ang 10 boses ng bata. Isunod ko ang 10 boses ng binata. Kumusta kayo, pare? Kumusta kayo, pare? Kumusta na, pare? Kumusta na ang asawa mo? Kayo pa ba o hindi na? 1, 2. Pare, kumusta na kayo ng asawa mo? Kayo pa ba o hindi na? 3. Pare, kumusta na ang asawa mo? Kayo pa ba o hindi na? 4. Pare, kumusta na ang asawa mo? Kayo pa ba o hindi na? 5. Pare, kumusta na ang asawa mo? Kayo pa ba o hindi na? 6. Pare, kumusta na ang asawa mo? Kayo pa ba o hindi na? 7. Pareng, kumusta na ang asawa mo? Kayo pa ba o hindi na? 8. Pareng, kumusta na ang asawa mo, Eng? Kayo pa ba o hindi na? Pareng, kumusta na ang asawa mo, Eng? Kayo pa ba o hindi na? 9. Pareng, kumusta na ang asawa mo? Kayo pa ba o hindi na? 10. Pare, kumusta ang asawa mo? Kayo pa ba o hindi na? Yan muna ang 10 boses ng binata. Punta tayo sa boses ng matanda. Ilan na yun? 20 na yun, di ba? Punta tayo sa mga boses ng matanda. Parinteng, lalabas ka dyan sa lungga mo. Nakahintay ang itak ko sa'yo. 1, 2. Ay, oo nga pala, ano? Eh, kahit magtago sila sa silong ng kanilang kalan, hahanapin ko sila. 2, 3. Saan kaya pumunta ang mga yon? Kailangang makita ko sila ngayon din. Ibalik nila yung inutang nila sa akin na 2 pesos. 3, 4. Magandang hapon sa inyong lahat, mga kaibigan. Inaanyayahan ko kayo na makinig sa aking programa ngayong gabi. 5.
Magandang hapon sa inyo mga kaibigan. Inaanyayahan ko kayo. Nadadalo sa aking birthday. Sa 6. Magandang hapon sa inyong lahat mga kaibigan. Ako po si Fernando po Jr. Nag-aanyaya sa inyo na ako'y botohan nyo sa darating na eleksyon. 7. Magandang hapon sa inyong lahat. Ako po si Dingdong Dantes. Dingdong pala. Dingdong Kuridongdong. Ako ay nandito ngayon para humingi ng tulong nyo. Kasi yung anak ko na bata, yung anak ko na lalaki, nanganak ng babae. 7. Magandang hapon sa inyong lahat. Ako po, si Anggo po. Narito po ako ngayon sa Olongapo. 7. Magandang gabi, mga kaibigan. Ako po si Duterte. Nananawagan sa inyo na kung mayroon kayong nakikita ng mga kriminal, sabihin nyo lang sa akin at patanggal natin sa ibabaw ng lupa. Magandang gabi sa inyong lahat. 8. Magandang hapon sa inyong lahat. Ako po si Enting Kuritingting, inyong tagapagmana ng kalikasan. Palangalagaan ang kalikasan. 9. Sa lang tagnanaan, ako pa rin ang nakatira dito. Wala pang iba. Oo. 10. Sige pare, pumunta na ako. Uwi na ako. Lasing na ako eh. Yan ang 10 boses ng matatanda na akin pamunang may bibigay sa inyo. Bukas na po yung 70 na boses, okay? I hope you like this guy. I love you all, Mama Chuchu.